Kadlawon, kadlawon. Edit. Kadlawon, kadlawon. Okay. Balik edit. So testing. Something audio na to, hinay. Let's check. Okay lang audio. So, edit kadlawon. Duka ko. So, wala ko mag-vlog sa past 2 days. Kay, wala. Pag May 1, daghan kayo kapatong-patong ang vlog niya. Pero pag humas May 1, nakapoy. Nangagibuhat. Sige ba, tuwasan sa kali. 7:20 a.m. Human na good. Hindi kaya akong tingaw kay si Laura na tulog. Ano to? Tulog na ko ba? 7:20 a.m. Paita. Bawang tagsuga. Maing buntag ba? Ganang kumingon maing buntag pero dili na siya buntag karon. Alauna na sa hapon. So maing hapon ba? Tulog ko ganina. Limpis ako sa balay. Inikaw man, nibalik ko aning kuan. Itong istorya. Okay. So, mag-start na tako out sa akong vacuum. Mayong hapon! So, bye. Nag-vacuum na ako sa gudgari. Duka pa kayo. Dugay ko na to ganina. Ikan biton ako ganina. 7:30, 7:20. Karon 1 o'clock. Ganyan ako gabata pero galigid daw nga to. So, karon 1 o'clock. Sugod na tag panglimpis balay. Mamilo ko. Yung mag-vacuum. Yung mamilo. Baliw na ako. Sige, let's go. Okay, mana ang pagpanglimpyo for today. Tomorrow sad ko maglimpyo and tugigotom ko. And I need to do something so abli lagi mga kabinet ako sa dan OCD ko. So yeah, I'm going to get something to eat and then magsulod-sulod doon. So muna na siya. Langas kayo nag-laundry may karon. So muna siya bay. Nadi ko pakita ninyo bay kanang sa ato wali makay ni uso pero kaniwa. Cool kay labisa do. Saka ako labisa. Lingaw. Sige, bye-bye. Ay buntag bay, limpyo tag kanang last drive. So muna nitong drive karon. Tekan kay kabog. Uy. Tatag brush. So nangalitan na nato drives and everything else. Yawihan pa na siya, yawihan. So, siya kaabog. Look at that. Siya. Okay, kanya siya mabuhat ang anak unya. So, kana unya na
Kanya ako na ng tarong mo ng mga stuff diha. And then, limpyo sa banyo. Okay, unahang taling banyo kay muna pinaka-critical. So bye, pasensya, wala ko. Gawin ako na. Hook update inyo, pero mo to busy kay ko naglimpyo sa balay. Yung sunset. Busy kay ko naglimpyo sa balay. Ako naglimpyuhan ng kanang fridge diha. Ano ning usbo ng focal concept to gani. Tara. So ako naglimpyuhan ng fridge diha. Ako naglimpyuhan likod, niya ako naglimpyuhan ng kanang para manindot siya kanang sa to gani. Kuan ako sa butang sugar soap yung may spray diha yang mo din tapuhan para puti siya balik yang kanang kuan ang stove na mo naman siya foil ang stove na foil para kung mudukot ka ng kanang kuan oil dili siya badali na pagtangtang ba so muna akong ibuhat dire hugas ko nga ri hugas yang man naglaundry ko yang usa ka dosina tayog buhok na ko usa ka dosina nga mong labonon pero nalabhan na siya ako lang i-dryer niya puta langas kayo niya man ang akong sulod buhaton is kaning naman may bed nga rin sa gawas kanang pang chill lang ba para makita ang outdoors so ako na siyang tangtangon hipuson niya ang kaning floor na clean na ang pinaka-importante kay ang kanang toilet kaning banyo dapat mo nang kiskison dyan o limpyo kayo so anak ka busy so ligo camera sa kwan so akong plano is kanang mag-film daw video takba nasusurya ko unsang ibuhat pero naka-realize ko daghan gyud ko buhaton so ako na lang padag buhat wala lang ako mag-video so muna siya so kumusta mo diya so hang ako so muna siya basta namo nga rin sa Australia unaon ninyo ba nga kanang kung musud mo balay kung magrenta mo dapat inyong permihon nga limpyo hugaw hindi day permihon yung limpyo yung balay nya every year magkuha na sila mag-inspect nasa na siya in between sa mag-inspect sa kaliping sila oy mo na may within a week so magkabuang kag limpyo mo to nagmoko the other day sa so muna siya napamilakaw karon napakoy sunod napakoy mga assessment na buhaton pero karon namilakaw ni Laura kita nila Michael Mitching so muna cut sa nato kare kanang trabaho sa tiwas sige bye so padong na siya ngit bay niya kanang sunset na siya padong niya kanang daghan pa yung buhaton kailangan po maligo niya na koy 1 hour and a half 5 6 7 look mo add 2 hours 2 hours and a half to finish everything pero nana siya minus 45 minutes kay mag laundry magkuano ko magkanang say tawag na mag dryer ko sa buong laundry kay kung ibuhat diha madugay so ako na lang i-dryer and nagkuan ko sa mga habol akong ipanglabhan so muna busy day so it's really getting late right now it's around 9:20 p.m. and ngano dark man kay hinampak dark mo ka. Tura. So, yeah. Kanang padong na siya ngit-ngit yung kayo. Or ngit-ngit na yung kayo sa gabi. Ngit-ngit na yung kayo sa gabi niya. Nagulat pa kong Laura kay supposedly magdawas me. But, na siya work. So, karon nagulat pa ko niya mauli. Ikan sa work. And ako nga rin nag-iron na sa clothes. Nagtarong sa mga sininaana mo. Inom sa tagkuhan. Non-carbo drink. Uy, mahilis. Okay. So usually nang plancha lang gamiton kung kuan ko rin magbuhat ko mga obra nga rin but lately nalingaw ko ani. Ana na pa. So di pa daot imo na. Mana ni kadiwa pa. So malingaw sa ko ba kay di pa daot imo sinina. Pero medyo kalas siya kurente gamay kunsa pero kira. Sige, tiwasan sa kong buhatan. Naghuhat akong Laura sa dyan. Mag-inom na sa kong rin akong non-carbo drink. Blender na ako nga wireless. Sige, bye.